Te, good morning. Good morning. Tanghali na pala. Te, taga saan po kasi kayo, te? Pasternak po. Ito po yung pang part 4 ng kanyang video. Bali, ito po yung naiwan na ang kanyang espiritu sa bundok. Siya po yung lumilipad sa ere. Te, salamat po at gumaling ka na. Bali, isang session lang naman po siya at nakalas na po yung masamang espiritu sa kanya. Sa kanyang physical na katawan. Wala po talaga siyang alam nang pumunta dito. Nagtaka na lang siya. Ito yung kasama yung anak niya. Nagtaka na lang siya na nandito siya sa gamutan sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Te, masaya ka na yan, te. Talagang ayaw ka nang pasamahin ng asawa mo sa bundok. Pinipilit ko siyang sasama. Kaso nagka-phobia. Hindi, te. Hindi na mangyayari yun, te. Basta huwag ka lang magnanasa at makikiapid, dati. Kasi yun ang labanan, yun ang ipanlalaban sa'yo ng demonyo, ate. Malayo po yun. Malayo mangyari. Opo. Ipagpatuloy lang, ate, ha? Salamat po. Magaling ka na talaga, ate. Yan. Dagdagan pa. Puntahan mo sa tahanan si Papa Jesus, te, ha? Salamat. Thank you. Bye-bye. Ingat po kayo pag-uwi. Thank you po, Lord.